mo? Hindi ba siya, mayroon na siya nakalak na siya dito. Kaya hindi siya basa-basa. Di pala talaga, no? Ayan, no? Guys, 12:40 na. May sunog dito sa villa namin. Wala, brown. Ay, puti-puti. Oh. Siguro tatawag ko kasama yung Hindi, dapat buntahan nila yan. Delikado. Dapat sabihin, ano sabi ni Sir Bruno? check daw niya. Sunog kami mga guys. Delikado yan. Hala, uy. Nakakatakot matulog na hindi ko alam. May gani. Da, may kuan pa ho, abog. May gani mang siya kay. Basta, ikuha lang kayo sa tao. Bukas na lang ta. Tiwas mga siya kung nagsunog. Kung wala nakagawas mga siya, nasunog na baga diri sa diriyo. Hala, mapatay na unta ko. May nakakuan diriyo. Di ba ka nakulay ng tawag? Di man ko makagawas mga siya kung nagsunog kay. Ang sunog naman dira dapit sa pertahan mismo na ako. May gani kay namataan. Ako kay baanan. Ay, isawan man damang tao. Uy, sunog na unta. Kakuiba. Nag-brown out karon na siya kay ipatay. Hitman, abrihan na ka nato ning bintana diri ah. Okay? Hala, tanaw nato kung na ay sunog. Saan man pag-ambak diri mga guys. Oh, ala. Dali rabi. Kung nasunog, diri ra abrihan. Tungkuan na to. Nagtingin ako gaano ka lalim dito. Uy, ang lalim. Hindi basta-basta maka, ano? Talon. Hmm? Hindi talaga. Kasi ano na, apoy na eh. No choice. Kasi matrap kami tatlo. Ganito kataas. Pag tumalon ka man dyan, bagsak ka, ano mo, paa mo, balik ka. Tapos ko binuong, natakot tuloy ako bandang huli na. Di ba may mga ganyan, di ba may mga usuan yung mga nasusunog? Hindi naisip namin paano. Buti ko mabilis yung 911 ba? Dito. Kasi sigaw talaga ako. Joke lang! Yung kamay mo walang gaganyan. Oo, wala kang mahawakan. Delikado talaga. Niisip ko ba yung mga paglabas mo, hindi ka na makalabas kasi puro apoy na. Siyempre, kahit sabihin basain mo yung towel tapos iganon mo, masusunog ka pa rin, di ba, Chu? Oh, Lord, buti na lang, salamat. Sasala na tayo matulog. Paligtas kami, Lord. Ay, may angel talaga, may angel pa. Bukas lang ako ng bintana mga shay. My God.